Usan tayo pagka, 150 ko pare. Ang gila. Gwapo pare, gwapo. Gwapo pare. Pare, pare, pare. Ah, sayang. Sayang. Hinap, sayang. Ay, Kamarshi, may nakalimutan ka. Siyempre, bago mo simulan tong video na to, dapat pindot mo muna yung subscribe button sa baba. Siyempre, para naman mag-angat-angat tayo. Kaya, sana, subscribe nyo to. And, mag-iwan na din kayo ng message sa comment section para naman, alam nyo na mga Kamars. And, dapat i-like nyo tong video na to. Kaya, dapat, umpisa natin yung video bago nyo nagawa yun after 3 seconds. 1, 2, 3, go! Pili mo na itong sa'yo, tinali. Pare, lalo kami na pagpugulo ng babatig na. Usan tayo pagka, 150 ko pare. Ang gila. Gwapo pare, gwapo. Gwapo pare. Pare, pare, pare. Ah, sayang. Sayang. Hinap, sayang. Ah, pre, mila, pre. Mila, mila, siga. Sabi ko, tak. Hindi, mila ka. Kawan, 150 lang pare. Nagriya ka. Uga, kawan hari. Uli sa kaya punto ka. Apreyo. Ipon sa tinya mo. Mila lang, di mo. Ani magkamera, mila ni, mila ni. Pre, pre, kaila, kaila. Kaila, pre. Kapan, wali pa ka. Pare, pare. Kutibak ka, kutibak ka. Pare, pare, wakan. Pre, pre. Okay. Anong pare? Kaya kamu. Andiyan kina. Kaya, bastog ka. Oh, malalapay ako ta joy. Kinasya ko man kasi nagtanday ka. Ay, busy ka ba? Ay, kumaan. Para-pares tayo. Inoy, pagkala si kanini mo. Kayo mo na ayaw mo. Di mo wali party tayo, di man na. Di mo wali. A few moments later. Ano may bapa kayo? Ang Jesse, bola yun na. Bali, ay, gata. Di mo 600 mo na, patira kami ga. Eh, ano ba kayo? Ay, Yung bakwa din ako. Ano ba hinahanap nyo? Okay. Kanina pa ako nagawang dito yung abangan. Ano ba kayo? Tagalog kayo natin, sisek. At ngayon ay nag-aaral sa grade 1, ngunit ayaw niya nang tapusin. At siya ay hindi na nag-aral ulit. At si contestant number 2, siya ay galing sa barangay Mapito. Dati siyang ulila at ngayon ay naging baka. Kaya siya ngayon ay puylay. At nandito na si contestant number 3. Si contestant number 3 ay isa dating bakla, ngayon pa rin ay bakla. Nag-graduate siya sa pagjadyang siya. Contestant number 4. Nandito na si contestant number 4. Ang nakalimutang lumaki. Kaya ngayon ay bata pa din, baby face. At siya ay nag-graduate sa Puputikan City. Si contestant number 5. Siya ay nag-graduate sa hindi pinag-aaral ang lugar. Kaya wala siyang natutunan. Oh, Bobby, gaagaw. Si kayo namin. O, dyan tayo natin. Good. May prosog. Tuloy ah. May prosog. Gay contest. So, ang ating contestant number 1 ay si... Halika na, contestant number 1. Uy. Lago na. Umaya. Oo.
Siya, si Catriona Aguirre, na napod Barangay Maramok, Babaldia City. Muni siya, kasabihan. No sa itnol at ang balanga. Itlog buko, itlog. Kanang mahalat man. No sa itnol at ang batag-batag. Itlog buko man. No sa itnol at ang bago. Ay lasika. Itnol mo laman. Yo. Thank you. Thank you, contestant number 1. At ang susunod naman ay si contestant number 2. Dami na naman akong pipirain ngayong araw na to. Guwapo mo ha. May name, ismigan ong. Gusto nyo sa kasabihan. Kasi laki, kapi kwarto. Jagbak na, abupok na. And iyo, thank you. Maraming salamat po. Thank you sa iyo, contestant number 2. At ang susunod naman na ating contestant ay si contestant number 3. Bilisan mo, contestant number 3. Nani lang. Siya, si Josephine Bracket. Dagdag isang Santa Barbara Pangasinan. May kasabihan. Yung Katri, balatod. Wala uten niya kapag. So yun guys, tapos na po si contestant number 4. At yung susunod na ay si contestant number 3. Ay number, hindi ko na alam magbilang. Contestant number 4. Ako po si Neneng B. Wala po ako. N.I. Ang balat na po. Thank you. Umalis na po ang ating host kaya wala po muna tayong host ngayon. At ating panghuling pangkalahok, ang contestant number 5. Let's go this. My name is Mayang Bira-Bira. May kasabihan tayo na tapos na po. United